Hi guys, good evening. So ayan, kakauwi lang namin galing sa Ayala Mall, Feliz, and talagang nag-enjoy kami dun sa TimeZone. Sobrang laki. At saka, ayun, so gusto ko lang ipakita sa inyo yung experience na ginawa namin or kung ano yung mga ginawa namin. So without further ado, let's get started. Kitindot niya lang. Mami. Ayala Feliz. Ayala, Feliz. Pupunta kami saan? Ayala Feliz. Okay. Alam mo saan tayo pupunta pa yung sa Ayala Mall. Anong gagawin natin doon? Junkyard lang. Tsaka ano pa? Diyan lang po Sa iba? Tanungin mo si ate. Tanungin mo si ate. Games lang tayo tapos na laro. Ang laro? Excited ka ba? Yes! Talaga? Yes. Tanungin mo nga si ate kung excited siya. Excited ka? Naiya si ate yun. Ang cute ni ate. Tanungin mo si Kuya P. Parakat ka. Tapos si Kuya P. Ay, si Kuya P sa likod na. Tanungin mo, excited ka, Kuya P? Sumangot siya. Simangot siya. Kita na namin siya. Ayun pala.
Saan pupunta? Ano doon? Ano yon? Ito. Ano nga yun? May jumping. Jumping? Wow, baka 200 talaga siya. Sakay. Mahit na kulaw. Daniela, hi!
Pauwi na kami. Hi, hi, hi. Dun, dun, dun. Pauwi na. Pauwi na. May ganito pala dito pwede. Ganun, ganun. Tapos bigla ka na kuryente. Wala na. Nagkakapul nga talaga. Oo nga. Sige na. Oo, malaki kasi. Ay, kinapakot mo naman eh. Biglang nahulog cellphone mo eh. Biglang nahulog yung cellphone mo sa taas. Ayala. Kita mo kayo bilaki. Kita mo yung taas. Kitang-kita mo ba? Just two guys in my fire to me. Fire.